So mga kabidyo, okay, sound check natin. Outdoor service tayo mga kabidyo, okay. Yan po yung live music natin mga kabidyo, okay, sa ating unit. Outdoor service mga kabidyo, okay. Sana wag umulan kasi yung tent lang ang gamit natin. Sirino Video Care Rental, located at Puro 4, Lico 2, Barangay Santo Domingo, Vinzones, Camarines Norte. So hanggang dito sa kalsada, ang lakas ng tunog natin mga kabidyo, okay, ano? Ano? Ayun mga kabidyo, okay, pa-subscribe sa aking munting YouTube channel, Sirino Video Okay Vlogs. God bless. At papalo na rin po sa aking Facebook video okay rental mga kabidyo, okay. Ayun mga kabidyo, okay, naglilinya pa rin tayo. So hintay-hintay lang tayo ng makabitan nila ng extension. Medyo may kalayuan ng kaunti yung napistuhan natin sa video okay, ng video okay. So magandang panahon natin ngayon mga kabidyo okay, napakainit at talagang maliwalas ang paligid, ang kalangitan mga kabidyo okay. So gamit natin mga kabidyo okay yung ating 2x15 na modern video okay ng Camarines Norte. Ito po yung modelo natin na nabago. So tayo lang po yung may ganitong mukha na pinarerenta mga kabidyo okay. Ayan, yung silver na nasa front, siya po yan yung pasingawan ng speaker. Kaya yung impact ng bass andito sa harap, nasa customer natin mga kabidyo. So outdoor service tayo mga kabidyokan. Hintay lang natin na matapos yung extension na maikabit ni customer at mailagay dito sa ating plug. Ay kuya, pwedeng makahinging plastic. Kahit ganito lang. Ibabalot lang natin para in case na wag mo na tanggalin. Wag mo na tanggalin sa pagkasaksak. Para in case na umulan, meron tayong protection. So yun mga kabidyo, gumana na yung ating unit. Ito pwede na yata itong tanggalin. Kanina to. Sa may kapitbahay. Sige na. Para saan po yan? Yung plastic na yan? May mga bunga baga. Hindi po yung mga bunga yan. Kaya nilalagyan plastic. Pambunggaw? Para di makain ng mga hayop-hayop. Pag ay mga bunga o naka-plastic. Ay siya no? Para di nabubutas. Di nabubutas. Ayun. Maganda pala pag may gayaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 0, 6, 8, 0, 6, 0, 8. Ian on the mix. Shoutout po sa may-ari ng music, pahiram muna po ano. At for sound check ng ating video kayonet.
Barangay Santo Domingo, Sitio, Mantabog mga kabidyo. Okay. Graduation day ang ating customer ngayon. So andyan natin mga customer, sinasound check lang natin kabidyo. Okay. DJ Kian. Sound sa shoutout po kay DJ Kian. Pahiram po ng iyong napakagandang music for sound check ng ating video kay Yonet. Classic Mix Club. Kabidyo, okay. Maraming salamat po at tayo ay mapunta na rin, mauwi na rin mga kabidyo, okay. At may naghihintay pa sa ating customer at para ma-settle namin yung usap namin mga kabidyo, okay. So yan, wag pong kalimutan pa-subscribe po sa aking munting YouTube channel, Sereno Video Okay Vlogs, at pahit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking munting video sa aking pag-deliver. And paki-follow na rin po sa aking Facebook, Sereno Video Okay Rental mga kabidyo. Sige po, God bless, bye bye.